Pagka hindi ako nakakapagluto, nakakapagtinda, nanghihina ho ako. Unang-una, syempre, yung mga bata, wala rin mga magulang. Gusto ko rin sila makapag-aral. Namulatan ko kasi yung nanay ko, nagtitinda ng kare-kare. Bali, pinagpatuloy ko lang nung nawala na siya. Naging mabili yung tinda ko. Ang sikreto, ano ba sikreto natin? Basta ako, pag meron, lahat magkakaroon. Yun lang naman ang gusto ko eh. May order na kayo? O sige po, alas 10 na po. Okay, ha? Basta pagka nakabayad na, mga naka-reserve na yan, ha? Ay, nako, wala. Pagka babayaran mo ngayon, cut-off na kami kagabi. Oo, nako, pasensya ka na. Malayo ka ba? Mag-walking ka na lang na maaga kung gusto mo. Hindi na sila makakabasa ngayon, anak eh. Busy na yung mga bata pagka umaga na. Sold out na talaga. Pasensya ka na, ha? Okay. Good morning! Ako po si Mama Ena, kari-kari queen ng Malabon. Sabi nila, di ako nagsabi nun. Good morning po. Ito po, ginugunting natin yung laman ng kare-kare, tuwalya. Yan. 40 kilos po ngayon ang tuwalya namin. Yan. Ito kenchi, parang binti ng baka. Sarap po kasi ito eh. Hindi siya mayapa. Yan, kenchi po ginagamit ni Mama ng kare-kare. Yan, medyo may litid-litid siya, masarap. Bagal mo naman. Sino-sino na yung pamangkin mo kasama mo? Ito, si Joy, ang aking manugang. Ito pamangkin ko po si Mary Rose. Ito si MJ, Marjon Kamwa. Ito ang aking cook ni Mama Ena, si Marvin. Yung staff namin, ito, si Attitude, si R2, ay R3 Lika, ayun po si Wawa. Ay, ito yung pinakamaganda kong pamangkin. Ito yung gumagawa na embutido ko, tsaka cordon bleu, yan. Oh, hello na Nabi. Mary Kate, Mary Rose, Mary Joy, puro kami Mary. Mary Lorena. Joke lang. Pero kumusta naman ang buhay? Weather, minsan may bagyo. De, okay naman. Yung mga bata, katulong ko pa rin sa paghahanap buhay. Kung wala naman sila, hindi naman kakayanin ni Mama Ena to. Hindi kayang lahat, hindi kayang gampanan ng isa yung hanap buhay namin. Nagtinda kasi ako ng kare-kare. Nung pandemic, yung nakilala yung page namin na Mama Ena. 2019 ba yun? 2020, yun. Pero dati na ako nagtitinda sa labas, sa Megater lang. Sa Megater lang ako nagtitinda ng kare-kare. Kasi mababa yung bahay namin. Yun, tapos nagtiyaga si Mama Ena hanggang lumakas yung kare-kare ko. Dati kasi yung maliit na kardero lang yung kare-kare namin.
2 kilo lang yung tinda ko noon nung araw nakilala na nakilala, naging 1 kardero, naging 3 kardero sa pagtsatsaga. Ngayon, may Mama Enas na page yon, kaya medyo kaya naging Mama Ena kasi nga yung mga pamangkin ko, hindi nila alam kung ano tatawag nila sa akin, kung tita, mama, kaya naging mama, sabi nung isang pamangkin ko, Mama Ena sila lang. Kaya nagkaroon kami ng page na Mama Ena. Kaya naman ako nagkari-kari noon kasi yun lang ang naisip kong hanap buhay. Pagkat graduate ko ng high school kasi hindi na ako nakapag-college. Kaya sabi ko, kasi ang magulang ko mahilig din magtinda. Kaya yun, parang namana ko yung pagluluto. Yun, lakas ng loob. At natuto na rin ako kasi hindi naman din ako nakapag-aral ng pagluluto nakikita ko lang. Ganon. Kasi ang hanap buhay talaga ng nanay ko, nagtitinda ng isda. Tapos yung extra niya yung atsara, yung bagong. Yun, namana ko yun, yung pag-aatsara, pagbabagong. Yan, ngayon napadpad na ako dito, hindi ko nga alam. Sabi ko, sige, subukan ko magtinda ng ganun. At least nakilala naman. Naging mabili yung tinda ko. Yun ang mahalaga yung naging mabili, kaso sa lahat naman, kahit masarap ka magluto, syempre, tiyaga. Wala kang tiyaga, wala rin, di ba? Kaya dapat magtiyaga lang. Maaga magising para mamili. Yung gusto ko nung talaga kumita para sa mga bata. Kasi nasa akin na yan nung maliliit pa sila Wala po yung anak si Mama Ena. Wala rin. Naghahanap pa lang. Wala po, dalaga po si Mama Ena. Siguro, likas na masipag. Pagka hindi ako nakakapagluto, nakakapagtinda, nangihina ako. Tsaka nasanay na rin ako sa ganito. Unang-una, syempre, yung mga bata, wala rin mga magulang. Mga father nila patay na rin. Oo. Kaya syempre, gusto ko rin sila makapag-aral. Kaya nagsumikap din ako na ganyan. Sa totoong buhay, hindi naman mahalaga sa akin na maraming pera. Nahiyak ako. Kasi sabi ko, makaraos lang kami. Hindi ko naman ginusto lahat, pero binigay niya. Sobra-sobra pa. Kaya ayaw ko magpapa-interview ng ganito kasi mababa kasi yung ko Makablinis ka kasi tumutulong ka sa pamilya mo. Oo. Kasi sila lang din naman, wala na akong kuya. Wala na, lang. Isang kapatid ko lang, yung nanay nila, yun lang. Tsaka masarap tumulong, lalo na kung may pantulong ka. Ikaw lang. Kasi hindi. Naku, ano ba ito? Parang telenovela. Kasi nung araw kasi, awa ng Panginoon, kahit mahirap buhay namin, hindi ako kinakapos. May darating na biyaya na totoong may Lord, may God. Basta manalig ka lang sa Kanya. Sabi ko nga, matutuwa na ako dati na 3 kardero kami. Alas 10, alas 9, ubos na kami. Dumating yung mga vlogger na yan. Lalong nakakatuwa dahil napakabili. Namulatan ko kasi yung nanay ko, nagtitinda ng kare-kare. Si nanay ko. Alam mo, ang ko noon, tatay ko may sakit. Unang-una, siyempre akong magbabayad sa lahat. Magbabayad ka ng ilaw, magbabayad ka ng tubig. Ang una palang pamangkin ko noon, 2. Yung asawa nito, tsaka si MJ. Ito kasi nasa daddy niya to. Siyempre, wala kang pagkakita. Siyempre, gagawa ka ng paraan. Wala ka naman asawa na mag-iintrega sa'yo. Di ba? Sa mga nagsisimula po, lalo na meron nga sa akin nag-chat kung paano daw ba pagluluto ng dinuguan. Sabi ko, 3
Tapos magkano daw dapat ibenta. Sabi ko magkwenta sila ng puhunan. Tsaka yung mga nag-umpisa pa lang, super tiyaga. Hindi agad-agad na magbo-boom kayo. Talagang tiyaga lang. Hintayin nyo yung panahon na talagang kayo na yan. Ganun ang ano ko ngayon. Kasi ako, di ko naman inisip na yung bang, di ko naman sinasabing lakas-lakas namin. Di naman. Ngayon ko naranasan yung talagang halos wala akong pahinga. Kahit ayaw mo na, nandyan na, lumalapit na yung grasya, tatanggi ka ba? Ganyan na lang ang mangyayari, di ba? O wala, talagang tiyaga. Babangon ka ng kahit anong oras, kahit ayaw mo pang tumayo, tatayo ka, mamimili ka. Mali. Ito na po, luto na, unang kardero. Inisang bawang at atsuete ni Mama Ena. Ito po yung kumbaga sa babae, ito yung lipstick ng kare-kare. Ito po yung pampaganda lang naman. Pampalasa rin. Atsuete, wow, gansara. Unang kardero po to, 3 pa po. Yes, pagtapos niyan, may nakasalang doon, sasalang ulito. Ito sir, maagang gumising para maaga makatapos. Nagre-ready na tayo ng pambenta sir. Message ko po sa mama ko, stay healthy always para sa magandang buhay. Maraming salamat po sa kanya kasi binuhay niya kami. Magkakapatid. 8 po. Opo, marami po kami. The more, the merrier. Yan ba yan, boy? Meron na po. Umpisa kasi 7, wala pa pala. Oo po. $150 lang pagka-mix. 150. Gusto ko nung talaga kumita para sa mga bata. Kasi nasa akin na yan maliliit pa sila Tsaka masarap tumulong, lalo na kung may pantulong ka. Ikaw lang.